maganda sa mga system na ginagamit natin, sinasabi sa inyo kapag tumama sa resistance, magbenta kayo. Diba, bumili kayo dito and then binenta nyo dito. Although halimbawa is sell half lang, hindi mo nila lahat. So pag baba dito, tumama sa break-even price mo, at least pwede mong itapon yung natitira mong shares with gain. Kasi kung break-even ka lang, pero kumita ka naman dito sa taas. Okay? So, okay na yun. Ganun talaga yung risk management na dapat ina-apply natin. Hindi lang laging to the moon, no? Hindi lang laging sakay ng sakay. Dapat mahalaga yung entry, mahalaga yung exit, pero mas mahalaga yung risk management. Okay? Every analysis or all analysis is a work in progress. When we say work in progress, we are analyzing things and forecasting the market based on the current variable. So, kapag nagkaroon ng change in variable, for example, nagkaroon ng mga other news or development, so kailangan mag-change ka ng strategy and mag-change ka ng forecast during weekday. Kung bago ka pa lang kaibigan sa ating channel, huwag kalimutan mo ang subscribe button and bell all para updated ka sa mga next upcoming videos natin. Pwede mo rin i-explore yung ating channel. Marami diyang mga free learning resources like yung ating mga free webinar kaya. Meron na tayong episode 7, 6, 5, and so on. Marami dito mga learning materials. Para mas mabilis na access, pwede mo rin check yung playlist. Meron tayo ditong complete playlist ng mga free webinars natin. Meron din mga top learning resource materials. And then, kung gusto mong sumama sa ating Facebook group, add na kayo sa group na to. Search nyo lang and then join Philippine Stock Market 101. Pwede kayong sumama sa ating GC. Add nyo lang ako sa aking Facebook and then i-PM nyo ako para may ano kayo dito sa ating. Hello guys, welcome sa ating Charting Wednesday. Okay, so meron tayong mga top request dito. So ito yung i-chart natin later. So but before that, check muna natin yung ating PSEI index. Okay, so for the PSEI, kung pinanood nyo yung ating weekly trading forecast, is actually nangyari yung ating in-expect, which is a healthy pullback or correction. No? So, masyadong steep yung rally and we call that too fast, too soon. Kahit yung index mismo is nag-parabolic, no? So, it's not healthy, kaya mga ganyan. So, kailangan talaga na may pullback. Okay? And one more thing is hindi naman talaga sustainable yung rally because yung ating mga result ng earnings is mostly is in line lang sa expectation, walang surprising. Okay, somehow yung iba nag-beat the estimates pero ilan lang yon yung nakabit ng estimate. But other is still flat or negative earnings. Okay. So, for the index, we expect na at least ang ating first support dyan is yung current area na yan, which is 6,370. Yun yung first support natin. Pero I think weekly ang support na yan kasi masyadong malayo sa mga MAs niya. So, mas strong yung nasa 6,166. Okay? So, yan yung first support natin. And then, second support. Okay? And then, I think hindi pa tapos yung correction kasi still overbought pa. Okay? So, hanggat maaari, bumaba muna siya dito sa mga, at least sa RSI 50. Okay? So, parang mga gantong level. Okay, so, tama yung ating flat. Okay, and then, MACD natin is ganun din. And then, mayroon ng, iba, foreign fund buying in. Okay, so today, nagkaroon ng foreign fund selling which is actually negative 442 million. Okay, so medyo malaki ng konti. Pero may volume pa naman, pero nadala lang yan ni Converge kasi ang laki ng value ni Converge. Okay. 1.1 billion. So kung aalisin natin yan dyan is around 5.7. Okay, 5.7 which average na lang. No? Unlike nung before. Okay. So we expect a deeper correction around 6.1. Hopefully mag-hold yung 6.3 pero masyadong mataas yung support na yan. So at least mga 6.1. Okay. So, punta na tayo sa inyong mga stock request. Simulan natin sa BDO. Okay, so kapag Wednesday, ano lang tayo, full charting lang. Counting technicals lang, or counting fundamentals lang kasi yung funda natin is nasa weekly talaga. No? Hindi naman siya nagbabago agad-agad. Okay. So, if you want to check the fundamentals, pwede nyo review yung ating weekly forecast. Okay, so for BDO, yung sinasabi ko sa inyo na if earnings season na, sometimes nauuna yung rally ahead sa result. Okay? And kapag ganyan ang lumabas, like for example, flattish. So, yun yung sinasabi ko na hindi kayo pwedeng bumili sa taas. Okay? Or sa resistance. Kasi, nag-una na yung rally bago sa earnings. So, paglabas ng news, kahit positive yun, sell on news. Okay? Kahit may fundamentals ka pa, tama pa rin yung technicals mo na resistance is still resistance. And magre-resist talaga yan. Okay? So, however, mapapansin naman natin na good naman yung earnings niya. Actually, up pa siya ng 3% from last year. Okay? And Q on Q is 12.35 billion. Last is negative 4.
actually positive talaga itong result na to. Kaya lang, based doon sa kanilang disclosure is marami pang pwedeng mga unpaid loans or mga default na pwedeng mangyari ng fourth quarter. So, hopefully, mas maganda naman yung ating mga fundamentals ngayon and economics kesa nung mga nakaraang quarter. So, let's see. No, I think support na itong 92. Okay? So, mukhang support na yan dyan. Ang ating RSI is malapit na sa 50. So, at least mag-hold yan sa 50 level. And yung MACD is medyo matapos mag-correct. Okay? So, for now, 50 yung initial support. And then, next is around 90 pesos. Okay? Pero kung bumaba pa yan hanggang balik sa 86, then good entry na yon. Okay? Range trade ang mangyayari. Pero, bantayan nyo muna itong 90 if mag-hold. So, I think magiging strong support yan. Kasi ang daming dating support yan dito. Okay? So, pwedeng maging strong support yan. And then, pwedeng magkaroon ng dip or mga weak hanggang dito sa 90 level. Okay? So, value-wise, valuation niya is gumanda yan lalong tumaas yung valuation yan. Kasi tumaas yung earnings niya. Okay? So, that's it for BDO. So, abangan nyo lang kung mag-hold yan. So, kung mag-hold yan at gusto nyo ng BDO, so good entry yan hanggang dito sa 90. Pero kung lumabas talaga na maraming default, so pwedeng bumagsak pa yan dito. Pero malabo nang mangyayari yun. No? So, at least mga buy on pullback na lang yan. Kasi may mga yung fist bill na under ng bayanihan to, which is actually makakatulong sa mga banks. Okay, para magkaroon sila ng additional fund. So, good na ang banking ngayon. Okay, mag-ingat lang sa mga black swan. Okay, next is Puregold. Yung Puregold is different story compared sa BDO, di ba? So, ito naman is, kung papansin niyo is binagsak chart or yung price before ng earnings result. Okay? So, kung nakakabili kayo dito sa support na to, ayun, dito nag-support. Ito naman, around 42 or 41.50. So, kung nakabili kayo dyan, at least nag-take profit na kayo dito sa around 44 pataas. Okay? Kasi kung mapapansin natin, yung 44 area is actually a resistance. Okay? Kita nyo yung dalawang candle na yun plus MA 200 or EMA 200. So, resistance talaga yung area na yan. So, that's why yung mga nabili ko around 42, 41, binenta natin sa 44.50 or 44, 45, around doon. Kasi, kitang-kita naman yung trend line. Okay, downtrend channel siya, okay. Pero, ito yung sinasabi natin na ibinaba yung price, expecting na negative yung earnings niya, okay. Parang lumalabas na mababa yung magiging 3Q result. However, kung titingnan nyo is negative siya year on year. Diba? Kasi 1.73 billion, siya is 1.65 billion lang. So, negative siya year on year. Pero kung titingnan nyo sa quarter on quarter is actually flattish. Okay? Kasi flattish or up pa. Kasi 1.63 nung second quarter. Pero ngayon is 1.65. Diba? And ng first quarter is 1.76. So, flat na yung earnings niya. Flat at medyo above pa ng konti sa second quarter. So, we think na 41 will be a strong support for now, okay? Bakit magiging strong support yung 41? Kasi at this area, okay, nung third quarter is 1.73 din siya. Pero dito siya nag-range sa part na yan. So, yun talaga yung proper valuation niya. Yan dito. So, now, na mas maganda yung kanyang magiging full year earnings result. Okay, so, kasi 1.65, 163, and 176 compared dun sa last 3 na 173, 132, and 151. So, mostly mas maganda yung year-on-year result nito sa annual result compared sa last year. Okay? Pero tingnan din natin yung fourth quarter kung anong magiging forecast natin sa fourth quarter kasi syempre may effect yung earnings result ng fourth quarter kung i-compute natin sa annual. Pero yan nga, for now, we may see a support around sa 41.50. Okay? Ang gusto lang nating makita dito is
wag nang bumaba below 41.50 yung price. Okay? Wag na siyang mag-below. Kasi kung magbi-below pa yun doon, so baka mag-create ng, or ituloy niya lang yung channel na to, which is downtrend channel. Which is, hindi naman siya supported ng earnings unless negative tayo sa fourth quarter result nito. Okay? Pero I think, baka flattish lang din. Kasi since fourth quarter yon, although walang masyadong mga bonus, walang masyadong mga party, kasi nga pandemic and hindi allowed. Okay? So, pwedeng maging flattish yung fourth quarter niya. That's one of the reasons siguro kung bakit ito pabagsak. Okay? Kasi yung fourth quarter na yung pina-price in. However, we may say a rebound kasi maganda yung 3Q niya. Okay? It beats estimate nga. So, at least, no, at least wag na siyang bumagsak dito sa below 41.50 and mag-create na siya ng higher high, parang ganyan na lang dapat. And then i-challenge niya uli ito. So pag hindi naka-above to ng 44, benta na. Okay? Pero kung maka-above yan ng 44 at bumisit ng 45, so pwedeng higher high or pwedeng mag-range. So mahalaga yung mga natitirang araw this week. Tingnan natin kung it's either double bottom bago mag-range. Okay? Yun yung mas maganda. Pero pag nag-lower low, so medyo magla-lighten tayo ng position doon. Ang maganda sa mga system na ginagamit natin, sinasabi ko sa inyo, kapag tumatama sa resistance, magbenta kayo. Halimbawa, bumili kayo dito and then binenta nyo dito. Although halimbawa, is sell half lang. Hindi mo nilahat. So pag baba dito, tumama sa break-even price mo, at least pwede mong itapon yung natitira mong shares with gain. Kasi kung break-even ka lang, pero kumita ka naman dito sa taas. Okay? Okay na yon. Ganun talaga yung risk management na dapat ina-apply natin. Hindi lang laging to the moon, no? Hindi lang laging sakay ng sakay. Dapat mahalaga yung entry, mahalaga yung exit, pero mas mahalaga yung risk management. Okay? So, next tayo. Next is Mwide. Okay, so for Mwide, may laging nagtatanong sa akin ito sa YouTube, sa comment section. And congrats sa kanya dahil nabili niya to dito sa around below 7 pesos. And then, ayun na. Ganda na ng upside niya. However, I hope na nakabenta, no? Kasi, tandaan nyo, lagi tayong magbebenta sa resistance. Ayan. So, yan talaga yung strong resistance. 4 times na yung tinetest. Pero, ang dapat kasi bago maka-breakout ng maganda, hindi bigla. Okay, dapat pwedeng i-test parang ganyan and then mag-conso sa taas. And then saka mag-breakout. Okay, so yun yung magagandang breakout. Pero kung mga gantong bigla-bigla lang sina-challenge, pinipilit lang, hindi pwedeng i-force yung mga breakout na ganyan. Lalo yung long consolidation. Kasi maraming mga naipit. Okay? Pero pag naka-breakout naman yan, so ang next resistance mo na dyan is nandito na. Around 12 pesos. So maganda talaga itong Mwide. Actually may value to. And may play like construction play. Pero wag nating pilitin. It's either buy on breakout dito ng legit. Yung tipong ganito yung consolidation and then breakout. Or it's either na mag-abang kayo dito sa ilalim. Okay? So for now, kung nasa gitna yan, so hindi ideal na bumili dyan. Kasi kita nyo naman yung RSI pabagsak na. Even yung MACD pabagsak na. So wag kayong bibili sa gitna. No? Kasi whipsaw talaga kayo dyan. Ang bili sa ilalim or sa taas kapag nagkaroon ng legit breakout. Okay? Mwide. Next is dito. Okay, so isa rin sa na-trade natin yung dito, no? Pero nagbawas na tayo ng position dito dahil medyo nag-test. Actually, good naman yung test kasi success naman. So breakout yan dito sa area na to, 650. Ayan yan. Yung nasa Fibonacci natin. Fibonacci 0.786. So breakout yan dyan. Then kahapon nagbawas tayo ng position kasi ang laki ng red candle. So tama naman dahil kanina nag-test pa. Pero since success yung test kasi hindi naman na break yung support na 650, so okay pa, no? Okay pa. However, tomorrow bantayan yung mabuti kasi baka magtuloy-tuloy. Okay? Kapag bukas na break yung 650, then balik uli yan dito sa area na to. Okay, 625. So, yan yung pwedeng maging range niya. Actually, hanggang dito pa yung range talaga niyan. 535. Okay? So, isa sa threat kasi dito is yung Converge. Actually, maganda yung Converge kasi nag-ooperate na, may income na, and exponential kasi yung growth niya.
Okay, kaya medyo nadadamage si dito kasi ito is speculations pa lang. Hindi pa nag-ooperate. Okay? However, si Converge kasi is nag-ooperate na. And nakalist na rin kasi si Converge. So, yun yung medyo naging problem dito kay dito. Pero for now, bantiyan nyo yung area na yan. Okay? Make or break yan. Kapag nag-breakdown dyan, so delix na. Pero kung mag-hold yan dyan, so pwedeng range lang yan hanggang dito sa 7. Okay? And then breakout sa 7. Kung strong pa. Okay? Pero kung mapapansin nyo, medyo tuyo na yung volume, di ba? Compare dito. So, at least dapat yan, kung makaka-breakout yan dyan, dapat gantong volume ulit. So, mag-ingat muna tayo for dito. Bantay-bantay muna. Bantayan nyo yung key level. Okay? So, next tayo is Acen. Okay, so yung Acen, ganun pa rin, no? Kahapon, nagkaroon ng red pero nakabawi. The reason is nagkaroon kasi ng moratorium about sa coal mining, no? Ang mga government kasi, ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi na pabor ang government or any other government worldwide sa mga coal mining. Mas pabor sila ngayon sa green energy, which is actually Acen. Okay, kasi ito is mga windmill, mga solar. So, ito talaga yun. So, kaya malakas yung Acen. And, kala natin is magtatap na dito. Pero, ngayon dahil sa good news is nag-doji sa taas. Pero, watch out. Kasi, technicals are saying na stretch na siya. Okay? So, we see here a divergence, diba? So, double tap. Double tap yan dito. Pero dito sa baba is divergence na sa RSI. So, sa mga gustong bumili, medyo delikado yan. No? Huwag bibili. Kung may base kayo, trail stop lang kayo. When we say trail stop, use EMA 9. So, pag nag-breakdown sa EMA 9, so exit na. Or sell ng partial low or whatever. Parang ganito. Nung na-break yung EMA 9, so tumatama sa EMA 20. Ito, mas malalim pa. EMA 50. Diba? So, once ma-break yan, so pwedeng sa 20 or sa 50, tumama. Okay? And then, masyado nang malalayo kasi yung MAs niya, kaya medyo delix na pumasok. And yung ating MACD is wala nang momentum. Kita nyo yung histogram, medyo maililiit na. Okay? And we see a foreign selling. May exit. So, watch out. No? Mag-ingat muna. Kung may hawak, okay lang, trail stop lang. Kung walang hawak, huwag hahabol. Okay? Maintain your discipline para hindi kayo masunog. Okay, next is Nikl. Okay, Nikl. So yung Nikl, I think nag-rally yata yung Nikl sa global market. Check natin. So yun nga ang global market Nikl natin. So medyo maganda yung rally niya. So nagkaroon ng consolidation. Consolidation then breakout. Yun. Tapos tinest yung breakout pero nabuhay pa rin, no? So, maganda yung Nikl sa global market. That's why yung Nikl natin is medyo may pag-asa rin. Ayun, nag-rally din. Pero, actually, maganda talaga yung mining sector ngayon kasi yan yung pwedeng gamitin ng government para makarecover yung economy. No, kasi ima-mine mo lang yan. Kaya nga nag-allow si DOE Secretary na hayaan yung 100% foreign ownership sa mining sector, di ba? Kasi yun yung isa sa mga tina-target nila. Pero, medyo mahirap bumili sa ganito kataas. Okay? Mahirap bumili sa ganyang kataas. At least sana bumalik sa 340. So, yan yung magandang entry para nasa support ka. Hindi ka ma-whipso. Kasi for now, titignan nyo, ayan, nasa resistance yan. Ito, 1, 2, and then 3, nasa resistance siya, di ba? So, nahihirapan siyang mag-above sa resistance. So, it's either you buy on dips around 340 or kapag na-maintain niya tong momentum na to, saka yung global market, then pwedeng i-challenge niyan yung 430. Yan, yung part na yan. 430, and then dyan siya mag-range ngayon. So, kung legit breakout yan, so pwede kang bumili sa 3.8. If legit, pero katulad nito, binubuhusan lang. So, tingnan muna natin mabuti. Antayin na lang natin mag-breakout then mag-retest. Or mas the best kung dito ka makakabili. Diba? And kung check natin yung ating RSI, ayan. So, RSI is going down. Pero yung price mo is going up.
So, divergence, di ba? Bearish divergence. Volume is going down. So, mahirap talaga bumili, lalo yung mga technicals mo is weak. Okay? So, yung MACD mo is ganun din, no? Magbabaliktad na yung MACD line and signal line. So, better wait for good opportunity dito sa baba. Okay? So, bawal humabol unless legit breakout. Okay, so next tayo is Converge. So, ito yung sinasabi natin na medyo naging threat kay dito kasi nag-ooperate na nga. Okay, so 2 days decline around 20%. Yan. Near or all more than 20%. Actually, nakabili tayo niyan. Binargain hunt natin yan dito sa 1350 hanggang 1360. Diyan tayo namili sa part na yan. Okay? And then kanina is nakapag-take profit tayo sa near 15 pesos. Okay? So, near 15. So, bakit 15? Kasi nandun yung unang resistance. Ayan. So, good talaga yung Converge. Actually, good to for long term. Masyado lang mahal yung pagkaka-offer niya. That's why foreign fund is pricing it down dun sa proper value niya kung saan siya dapat. Okay? Pero at around 1320 hanggang 1380 or 1390, makikita mong may value na yan. Okay? May value na yan. Kasi pag kinumpute mo ang PE niyan is around 40 times na lang yan dito sa ilalim. Okay? So 40 times PE, which is actually good for growth stocks. No? Kaya nung tumama dito, pinag-agawan na yan. Halos hindi ka na makakabili sa baba. Hahabol ka talaga sa taas. Agaw-agawan yan dito. And ang bumibili niyan is foreign funds. So you can see na may interest na at this level. Okay? May interest na. So, quick trades yan, no? Mga ilang, I think 10%. Kwento nga natin. Mga 10% yun. 10% nga. So, yung nakuha. Pero syempre, hindi naman tayo nakapagbenta ng tuk-tuk lahat. Medyo mayroon din sa 97, 80, gano'n. Kasi syempre, tranches yung benta. Pero at least may tira pang inventory. Okay? And what's good is nag-hold yan sa 1450. Okay? So, to further see the technicals, i-plot natin yung ating Fibo. And then, silipin natin sa 5 minutes. Okay, so dun sa mga kasama ko sa chat, kung nagtatanong kayo kung bakit ako bumili, technically, no? Technically. Yan. Okay, so bakit tayo bumili sa around 1450? Technical wise, ang reason dyan is maliban sa valuation sa fundamentals and yung mga namimili na nga. No? So, nung nag-bottom yan dito sa 13.2, i-plot mo agad yung Fibo and then makikita mo na binabangga niya yung 13.9. Yan, 13.9. Pero dito tayo pumasok sa part na to kasi nakita natin yung mga young buyers na yan. Ayan. Ayan. Nagkaroon na ng capitulation play. Okay? So, ganda ng capitulation niya and then kagulo talaga sa ilalim kasi agaw-agawan. And the best thing is nag-close siya dun sa Fib 0.786. Yun. And then, ngayon is nag-rally na naman siya and hinit niya na naman yung another pivot level which is 1450. Okay? So, nag-rally, nag-hold. Ang maganda dyan is na-hold sa 1450. Okay. So, next resistance talaga niyan is 15. So, bakit tayo nagbenta sa 15? Kasi ito yung strong resistance. Actually, hindi naman siya sobrang strong. Ayan, 1, 2. So, may resistance tayong nakita. So, binentahan natin yan dyan. Okay. Pero, pwede pa yan kung makakabili kayo around dito sa, kung magte-test yan dito. No? So, kung short term, pwede na itong mga gantong deep. Kung short term. Pero for now, ang inaantay nating mangyari dyan is bukas is at least mag-test uli dito sa 15. Okay? I-test niya uli yung 15. Pero kapag nahirapan na and then nag-failed na yung test, so pwede na yung bumalik dito sa range. So, yan yung magiging range niya. However, kung yan ay talagang strong, no? As in yung nakita nating 2 days buying
Ayan, saka itong mga volume na to. And then yung mga namimili talaga is bullish dun sa stock. So, sentiment-wise, ngayon bullish yung mga buyers niyan sa baba. So, baka may chance na ma-break yung 15. Okay? So, pag na-break yung 15, ang next na natin na resistance is 1545 or 1550. Yan, yung level na yan ng 0.382. Okay? So, yan muna yung mga titingnan natin. So, good to for long term kung nabili nyo sa mga gantong ilalim. Or kung short term kayo at may mga ganyang surge rally, pwede nyo bentahan agad yan kasi syempre may retest yan. Para pag nag-retest, good mag-invest sa mga gantong company na may growth pero nabili mo at a discount. Imagine kung binili mo dito sa IPO 16. So, jackpot yung mga nakasabay dito sa ilalim, which is nabili mo sa at least near 20% discounted sa IPO level. Okay. So, okay pa yon. And then, may stabilization fund pa yan. So, hindi yan babagsak, no? Ang gagawin kasi ng stabilizer dyan or nung underwriter is ipupush niya yan at least bumalik sa IPO level. Or kung kaya niyang i-above, mas magaling. So, yun ang trabaho ng underwriter. Hanggat may stabilization fund pa, good pa yan. Pag naubusan na ng pera yung stabilizer, then yun. Pwedeng bumagsak na. Okay, so dahil bago pa, marami pa silang pera. Okay, so that's it for Converge. SCC. Okay, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, no? SCC. Kung bakit bumagsak si SCC is because dun sa good news kay Acen. Kasi nga, nagkaroon na ng moratorium na at least ay parang hinahalt yung operations or yung importations ng coal mining. Kasi nga, global government are urging to at least minimize yung coal kasi dahil sa carbon footprint na nagkakaroon ng mga like yung climate change yun. Kaya pinupush nila yung green energy. That's why nung lumabas yung news, so 50% ng income kasi ni SCC is galing sa coal. So yun yung sinasabi natin sa inyo nung last week nung chinart natin to na nasa resistance na yan. Okay? Nasa resistance na. At least ko sana nag-breakout pero dahil yun nga, iba yung sentiment kasi sa coal. Okay, mas maganda yung green. Tawag dyan is mega trend. Okay, so yung coal ngayon is yun yung negative and then ang mega trend is yung green energy. Okay? So, dahil doon, bumagsak. And ang support mo na ngayon is yan muna. Okay, ito muna ang part na to. 1050 pero I think mababasag din yan. No? So, strong talaga niyang support is yung low. Ito tong part na to. 930. So, watch out muna. We are not recommending yung mga gantong may overhang. No? When we say overhang, kalaban mo yung government. So, mahirap kalabanin yung government. Okay? Doon tayo sa pinapaboran ng government which is the green energy. That's why sobrang lakas ni Acen. Actually, ang reason kung bakit nag-rally si Fgen is the same reason kung bakit bumagsak si SCC. Kasi Fgen is also going for green energy. Kita nyo, index to pero I think 10% or 11% ang up nito. Check natin. See? Almost 11% dahil dun sa news na yun, sa moratorium about coal mining and coal operation. So, ganun ka-effective or ganun kalakas yung impact ng mga news. Okay? So, tagal kong binabantayan ito. Hindi ako nabigyan ng shares part na to. Okay? Masyado sigurong mababa yung bid ko. Baka dito ako nag-bid eh. Pero yun. Congrats sa nakasakay. Okay? Breakout yan. So, dami kasing catalyst ito. May LNG, tapos may green energy which is favored by the government. Okay? Anyway, hindi pala ito kasama sa stock request. Pero yun yung reason, no? Bumagsak si SCC, up si Acen, pero mas malaki yung up ni Fgen. Okay? Kasi hindi pa stretch si Fgen. Unlike Acen. Okay, now. Okay, so yung now, check natin to. Mayroon tong increase in capital na news, no?
Pag sinabi nating increase in capital, it's either private placement or SRO, okay? Or any other ways para magkaroon ng capital expansion. However, kahit paanong gamitin nilang term doon or kahit anong ways na gamitin nila para mag-increase ng capital is actually all negative, no? Kasi may dilution. Okay? Kaya kung mapapansin niyo, di ba? Palagi na nating sinachart to. Uptrend. Ito yung top niya. Pero check niyo yung RSI. Ayun yung RSI. So, yung RS niya is going down, RSI. So, bearish divergence yan. So, that's why itong drop na to is hindi ka na magtataka kung bakit bumagsak. Kasi dito pa lang sa level na to, okay, nakita mo na yan dito, sa area na to. So, exit na talaga yan. Now, ang support niyan is, for now, ang support niyan is dito muna. Okay? 450. Pero, once matuloy yung kanilang expansion ng capital, so pwedeng i-test yung 450. Okay? So, pag tinest yan, and in case mag-breakdown because of dilution, so, pwedeng dito na tayo sa baba. Okay? At least sukatin nga natin. Okay, so yun. Nandito siya sa ngayon sa level na to, no? Almost dikit dun sa ating drenowing, nasa body lang tayo, nasa wick. So mas barat pala tayo sa pivo. Pero kung hindi mag-hold yan dyan, dito na next natin. Sakto dun sa guhit natin, no? Ayun. Yung 382. Okay, so kahit pala hindi tayo mag-pivo, sakto na. In case ma-breakdown, di ba? Dito ang next natin. And then ang last is dito sa gap. Baka mag-fill the gap. Pero pag naglabas yan ng news about sa introductory ni Now Telcom, so baka mag-ibago yung sentiment, baka magbago. Pero for now, hanggat wala pa yun, so chart muna tayo, and then yung latest news is yung negative news, which is actually may test the 450. So watch out for this one. Kung ititingnan natin yung mga technicals mo is going down na si RSI and si MACD, no? So, much better na mag-wait. Okay, dito sa mga price level na to. Ito, bantayan lang. Pero dito yung mga magagandang good entry. If mag-hold, no? Pero if not, so dito na yan sa ilalim. Okay. So, mag-iingat sa mga speculative na ganyan. Dapat magaling kang tumiming and magaling kang mag-speculate. Okay? Yung mga nahuhuli sa speculations palaging nasusunod. Okay, so last is AGI. So, pang-sampu na natin to. Last natin, AGI. Na-chart na rin natin to nung weekly forecast, no? So, ang una nating assessment is yung gap na yan. So, lumampas na siya sa gap. And then, ang next na niyang resistance dapat is yung 9.7. Okay. Pero, kung bumabagsak ang index, hindi naman pwedeng maging outlier si AGI na kahit doon ang resistance niya, hindi pwedeng lumipad agad-agad nang hindi kasabay ng index. Okay? Kasi mayroong tinatawag na market sentiment. So for now, maganda naman yung chart niya. Okay? Tama naman yung galaw ng chart. So walang mali. Walang mga hidden, whatever. So it's either buy on pullback dito sa stock. So support natin is yan, 7.7. So yan yung isang mga possible good entry. Pero bantayan yung mabuti kung hindi mag-hold. So, watch out. Gagawin nyo dyan is tingnan kung... Kasi ngayon is nandun sa gap, di ba? So, na-fill na yung gap. So, tingnan kung mag-hold yung gap at maging new support. And then, bago mag-retest doon. But if the index will continue to drop down hanggang 6.1, then it might revisit yung gap dito. Okay? So, pwedeng mag-drop and then mag-fill ng gap. And then, saka ulit mag-conso and saka babawi. Okay? So, dalawang level lang yung babantayan nyo. First gap, which is ito. And then, second gap is ito, which is sakto yan dito sa gap na to. Okay? So, may butas kasi, no? Butas-butas. Like, this one, ang laki. Tapos, nung nirally naman niya is nag-above naman agad. No? So, medyo irregular yung demand kasi lakas siguro ng buyback ni Aurora dito kaya ganito. Anyway, abang lang, no? Huwag hahabol sa mga taas katulad niyan. Kung hinabol niyo yan dyan, diba? So, sunog na naman, no?
So trading is all about patience and risk management. Hindi yan pwedeng impulsive and hula-hula lang, no? So kailangan may system ka, maingat ka, and selective ka. Okay, so I guess that's all. So na-discuss na natin lahat yung inyong mga top requests. So if you have any question, comments, suggestions, just type in sa ating comments and we will consider that next charting natin. So thank you for watching and see you sa trading floor. Like a Hellcat.